Good morning mga manoy. Ang plano natin ngayon ay maliligo tayo sa ilog. After nating maligo sa ilog, maghihingi kami ng manok, magbumukbang mga kasama natin, no? Dito sa amin ang ilog, libre lang. Walang entrance fee. Kasama natin, no? Nag-aabang na sila. Naka-prepare na yung ating kalderong gagamitin. Yan, naghahanda na. Naghahanda na kami ng panghuli ng isda. Ayun na mga manoy, yung mga kasamahan natin, naka-prepare na yan. Yung manok dyan, malapit ng ibaba. Yan, yung kaldero. Ang bangis Ito mga manoy, kung makikita nyo, dito lang yan sa amin ha. Yan. Kung gusto nyo makita, ang bahay namin nasa taas lang. Diba? Yan lang. Ang pupuntahan natin ngayon, ilog na. Hindi mo na kailangan magbiyahe ng 5 oras o 4 na oras. Nandiyan na. Ito daan namin mga manoy, tingnan mo, daan pa lang yan, may ilog na agad. Ito na, may libreng mais pa yan. Libreng mais pa yan ha. Yang mais sa kaibigan namin yan. Ito ng ilog. Yan, meron tayong sasabawan mamaya. Ito lang tapos kalamansi lang, tapos asin. Yan, di ba ang ganda mga manoy? Itong masayo mong champion, ayan Yan na, ito ng bahay namin, dito ng bahay namin. Yan nandito lang ilog, bigay na to, bigay ng Panginoon. Nandiyan na, wala na, hindi mo na kailangan na pumunta kung kahit saan. Ayan na Yan, mga alaga naming baka. Ito na mga manoy, ang ganda na. Dito na kayo mailigo ngayon. Maglalagay na lang kami ng tulda. Mga manoy, ang ganda mga manoy! Ang ganda! What's up, what's up? Doon plano namin magsaing. Kasi malilim siya. Kaso yung manok namin, papahuli na lang daw. Sarap Kita yung linaw Dito na yan sa amin. Dito lang yan ha. Hindi mo kailangan magbayad ng malaking pera. Dito walang entrance. Prepare na tayo habang yung kasamahan natin naghahanap sila ng isda. Tayo naman nagpi-prepare na dito. Yan Kumpleto tayo dito, meron tayong kaldero, kawali. Yan, tapos yung bahay namin mga manoy, ayun lang Ayan diba? Kasi pag nasa Manila kami o Batangas, kami ay nabiyahe pa ng 4 hours to 5 hours, maghanap lang kami ng ilog. Dito given yan na. Mga kasama natin, nandun na. Yan naghanap ng isda, susunod kami. Ayan na, naglalagay na kami ng lambat. Hindi lang pwedeng maingay kasi yung isda baka lumayo. Sabi ng mga kasama natin, huwag daw maingay. Medyo malalim tingnan nyo. Malalim Ano malalim? Malalim daw. Ayo. Malalim yan, malalim ha. Ito yung aming ito yung aming lambat. Ito yung lambat namin Yan Yan, lambat yan. Yun mga kaibigan ko. Yan. Sige, huli na. May mga isda na yan. Bro, malalim dyan? Yun, may nakita ko isda. Yun paikot-ikot. Ayun, may nakita na isda. Kaso malalim. Malaki yan bro, malaki. Tingin niya. Patingin niya kung ano kalaki. Laki Ikaw, sama ka, tara. Mga namin Ay, marami isda Marami daw, dadalawa. Oy! Sayang! Sayang isda, sayang. Are, 10 subo na to ng kanin. Yan. Ito yung namin, fresh na isda.
Fresh na isda yan, oh. Thank you Lord sa blessings. Yan. Yan ang isda. Lagyan. Marami. Dami na. Tindaan na lang. Yan ang pako. Dito sa amin, kinukuha lang tong pako na to. Nagkalat lang yan, oh. Oh. Di ba? Yan. Oh, daming pako dito. Sarap ito, oh. Yan, oh. Ang tawag sa amin yan, kamunbon. Yan yung inuulam namin. Napisik-pisik pa, no? Ano? Fresh. Napakalinis niyan. Ang kinakain niya lang, lumot. Ilan na lang ko natin? May 5 kilo na ba? Marami na yan. Marami na to. 5 kilong bigas na maubos niyan. Wala na. Wala na napasabit. Wala na. Lipat kami ng pwesto. Medyo naubusan na kami ng ano, kasi kanina meron nang naunang maglambat. Yan, para yung isda pumunta doon sa kabila. Yan, sige. Meron daw ginto dito. Anong ginto yan? Patingin niya. Ito, tingnan mo. Nasaan ba? Ano? Oh. Ayun! May ginto, oh. Oh. Yan ang gintong tunay. Sarap nito, oh. Oh. Ang laki, tirahin natin ito, bro. Tirahin na natin. Kunin natin. Ayun, oh. Hanapin sa sinabawan. Oh. Sarap, oh. Kulay pulang ginto. So, ang ganda ng ano. Anong klaseng ginto? Yan, kulay pula. Pero ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng lupa dito. Paano po magharap ng ginto? Guys, kukuha ng ginto yan. Yun. Diyan! Lumipat pala kami ng pwesto. Diyan! Kasi medyo mainit na doon. Yan! Daro mo yung tabi! Doon mainit na, mainit na. Lumipat kami ng pwesto. Mainit na. Dara na! Yan, dito. Yan na po, yung pako namin. Pako. Pag naglaman. Ito guys, lalagyan na yung buta. Ay, pait! Naula-ula pa rin. Hiram! Tama. Liputok! Lagana sa dinas. Yung gawali! Takpan! Ay, siram maray. Siram. Manalanog na, maluto na. Oh, ito. Makakan kami. Igwa. Balaw kaya tiging mo. Panggana. May balaw duman na kilaw. Ang kanong dumang balaw. Anton, panggana kong tagay. Makain kami. Maluto sa ulo. Maluto ko! Oh. Tingnan mo dyan. Makakan kami. Okay.